unang panahon, wala pang mga barko, wala pang mga pantalan, at hindi pa natutuklasan ng tao ang kalaliman ng dagat. Ang karagatan ay misteryo, mapanganib ngunit napakaganda. At sa pusod nito, nananahan ang bantay at tagapangalaga ng lahat ng buhay dagat, si Diyosang Sirena. Ang kanyang buhok ay humahaba at dumadaloy na parang mga alon. Kumikislap ito sa liwanag ng buwan. Ang kanyang mga mata ay malaperlas na sumasalamin sa sinag ng bituin at sa kanyang bawat pag-awit, nagliliwanag ang mga korales at isda sa paligid niya. Araw-araw, nililibot ni Sirena ang karagatan. Pinapakinggan niya ang mga isda na nag-uusap sa pamamagitan ng bula. Tinitingnan ang mga pawikan na naglalakbay pabalik sa kanilang mga pugaran. At sinusundan ang mga balyena habang umaawit ng kanilang awitin ng paglalakbay. Siya ang tagapagtanggol ng balanse ng dagat. Siguradong walang mang-aapi o maninira ng kanyang kaharian. Ngunit sa kailaliman, may nilalang na matagal nang naiinggit kay Sirena. Siya ay tinatawag na halimaw na alon, isang higanteng nilalang na nabuo mula sa lahat ng galit, kasakiman at kadiliman ng tao na bumabagsak sa dagat. Ang katawan nito'y gawa sa itim na tubig dagat. At ang kanyang mga mata ay kumikislap na parang kidlat sa gitna ng unos. Isang gabi ng kabilugan ng buwan, habang si Sirena ay umaawit sa ibabaw ng dagat, gumising ang halimaw na alon. Inalog nito ang dagat ng malakas at ang mga alon ay umabot hanggang sa mga dalampasigan. Nabahala ang mga tao sa pampang, ang kanilang mga bangka ay halos masira at ang kanilang mga tahanan ay tinatangay ng alon. Narinig ito ni Sirena at agad siyang pumaitaas mula sa kailaliman. Sa ibabaw ng dagat, nagkaharap sila ng halimaw. Sirena, dagundong ng halimaw. Bakit ikaw lamang ang pinupuri ng dagat? Ako rin ay bahagi nito. Hindi ba't ako ang lakas ng unos, ang yabag ng mga alon, ang takot sa kailaliman? Tahimik si Sirena at tumingin ng marahan. Hindi ka nakalimutan, alon, sagot niya. Ngunit pinili mong lamunin ng galit ang iyong sarili. Ang dagat ay hindi lang takot, ito ay tahanan, kagandahan at buhay. Hindi nakinig ang halimaw. Inangat nito ang sarili at nagpadala ng dambuhalang alon, mas malaki pa sa pinakamataas na bundok. Nayanig ang buong dagat at ang mga nilalang sa ilalim nito ay nagtago. Ngunit si Sirena sa halip na lumaban ng dahas umawit. Una isang mahina at malumanay na awit, parang duyan ng isang ina. Unti-unting lumambot ang hangin at ang alon ay bumagal. Pero muling sumugod ang halimaw, mas malakas kaysa dati. Sa pagkakataong iyon, buong lakas na umawit si Sirena. Ang kanyang tinig ay umalingaw-ngaw mula sa kailaliman hanggang sa kalangitan. Nagliwanag ang buwan at ang mga bituin ay tila bumaba upang sumama sa kanyang awitin. Ang mga korales ay nagningning at ang mga balyena ay umungol ng tugon, parang koro ng karagatan. Ang halimaw na alon ay natigilan. Sa unang pagkakataon, naramdaman niya ang init ng dagat, ang pagmamahal ng lahat ng nilalang dito. Napagtanto niya na siya ay hindi dapat maging kaaway, kundi kasama sa pagkakaisa ng dagat. Unti-unti siyang humupa, nagbago ang kanyang anyo, at naging bahagi muli ng katahimikan ng karagatan. Pagkatapos ng labanan kinabukasan, natuklasan ng mga tao na tahimik na ang dagat. Ang kanilang mga bangka ay ligtas, at ang mga bata ay muling nakapaglaro sa baybayin. May ilan sa kanila na nagsabing narinig nila ang isang kakaibang awitin mula sa dagat, isang himig na nakapagbibigay ng kapanatagan. Mula noon tuwing may bagyo na biglang humuhupa, sinasabi ng mga matatanda, iyan ang tinig ng Diyosang Sirena. Siya ang umaawit upang pagalingin ang sugat ng karagatan. At hanggang ngayon pinaniniwalaan na kapag ikaw ay naglalayag sa gabi at makaririnig ng mahinhing awit, huwag kang matakot. Sapagkat binabantayan ka ng Diyosang Sirena ng karagatan, ang Diyosang nagdadala ng kapayapaan, hindi lamang sa mga isda at dagat, kundi pati na rin sa puso ng tao.